gusto ko nang bumalik ulit, dumalo sa banal na gawain, mga minamahal, na noon mga minamahal ako'y sabog sa drugs na yun, ako'y napaluhan mga minamahal. Simula noon mga minamahal talagang ako'y hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nung una mga minamahal, tinignan ko doon sa may Lukban mga minamahal, sapagkat doon po ako unang nakadalo mga minamahal. Wala hanggang sa ang ginawa ko mga minamahal, dumiretso ako dito mga minamahal. Yun mga minamahal, nakita ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, talagang ako'y nanumbalik na mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, una kong dalo mga minamahal, talagang kahit bagamat nung time na yun ay yung bisyo na yun mga minamahal ay aking kasama, yung bisyo na yun mga minamahal, taglay ko pang pagbibisyo. Ngunit mga minamahal, pagpasok ko lang dyan sa may gate mga minamahal, ramdam ko ang banal na presensya ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko na lang mga minamahal, ako'y nagpatuloy na dumalo mga minamahal, hanggang sa one time mga minamahal, nandyan na talagang ang pag-iinom na alak na yan mga minamahal, pagdadrugs na yan mga minamahal, talagang inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang pagbibisyo na yan mga minamahal, grabe. Sabi ko sa aking sarili, napakasarap magbisyo na yan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang wala nang ibang sasarap pala mga minamahal kapag naramdaman natin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. God bless ating beloved Brother Sandel de los Santos sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang muling magbabahagi. Ating beloved sister Lydia, tawaran po mga minamahal. At sundan po sila ng ating minamahal mga awit. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng tumbigalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating nilaala ang bawat turo ng ating mahal na Pastor Willie Almeida. Ganon din po sa mahal na Pastora, Assistant Pastor Lina si Almeida. At ganon din po ako mabati sa kanilang buong sambayan. Ganon din po mga minamahal, ako rin po bumabati sa ating lahat na magandang hapon na po mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal dahil kikinahabagan sa mga oras na ito. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal dahil nakilala ko siya sa ating banal na gawain kung saan din po binagong aking buhay dahil maalala ko mga minamahal. Nung wala pa ako sa ating banal na gawain, mayroon po akong ibang siktang dinadaluhan. Pero andyan po mga minamahal, andyan po na wala pong totoong pagbabago sa aking buhay dahil nagagawa ko pa rin mga makasalimbutang gawain mga minamahal. Andyan mga minamahal, maalala ko mga minamahal, pagka galing po kami sa gawain mga minamahal, andyan po mga minamahal, after ng gawain, nagagawa pa rin namin yung mga bagay na hindi po kaaya-aya sa ating pinakamamahal Espiritu na mga minamahal. Nung nakilala ko ang ating pinakamamahal sa ating banal na gawain, ang lahat ng mga kahinaan na yan mga minamahal, mga makasalimbutang gawain yung pinalis po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, maalala ko mga minamahal, tuwing may pagsubok po ako sa aking buhay mga minamahal, hindi po sa aking pagbaba sa aking sarili mga minamahal, napakahina ko po mga minamahal. Ang ginagawa ko lalong-lalo na kapag hindi ko na kaya mga minamahal, kinikitil ko po ang aking buhay mga minamahal. Ilang beses po ako nag-ati magpakamatay mga minamahal. Andyan na sinusugatan ko ang aking kamay mga minamahal dahil sa kagusto mamatay na po ako, pero tunay mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal dahil mga panahon na yon, hindi ako hinaya na ating pinakamamahal Jesus, pinanghawakan niya ako. Hindi niya hinayaan mga minamahal na mamatay ako sa mga oras na yon dahil mga minamahal, kung yung po sa mga oras na yun, namatay po ako mga minamahal sa mga oras na ito mga minamahal, andyan na po ang hirap ng aking kaluluwa sa impyerno mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil andyan po pinangahawakan niya po ako. Ngayon po mga minamahal, kung may mapagsubok po dumarating sa aking buhay mga minamahal, yung dating magtapakamatay yan po mga minamahal, hindi ko na po yung ginagawa. Bagkus ang ginagawa ko, lumulot po sa ating pinakamamahal Jesus, nananalangin, nagpapakumbaba, humihingi ng habag at awa sa ating pinakamamahal Jesus, na ako'y samahan, bigyan ng sapat na lakas para po mapaglaban ng mga pagsubok na yan. At andyan po mga minamahal, ang mga bagay na yan mga minamahal, andyan po mga minamahal, na talagang andyan ang tagumpay ng mga pagsubok na yan dahil
dahil andyan ang ating mahal na Panginoon Jesus na sinasamahan niya po ako mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, maalala ko mga minamahal, nung wala pa ako sa ating banal na gawain mga minamahal, meron akong pag-uugaling mga minamahal na talagang hindi po marunong magpatawad mga minamahal. Kapag ako pinasaktan mga minamahal, halos isumpa ko po ang aking tao na yan mga minamahal, maging aking mga magulang mga minamahal, andyan po mga minamahal, na wala pong pag-ibig sa aking puso mga minamahal, pero tunay mga minamahal, ang ating banal na gawain ay nagbabago mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon ay binigyan ako ng mapagpakumbabang puso. Sa salamat po sa ating pinakamalisa sa kapapalang yan. Maging mga minamahal, mga nakarang araw mga minamahal, nung Monday ay Sunday mga minamahal, nararamdaman ko po na masama na po ang aking pakiramdam mga minamahal. Sumapit ang Lunes mga minamahal, nagkaroon po ako ng lagnat mga minamahal. Talagang barado po ang aking ilong mga minamahal, hindi po makahinga mga minamahal. Andyan mga minamahal, and then the next morning andyan po na medyo guminahawak ko sabang ating pinakamahal na Jesus. Andyan ang pagsisisi, pagpapakumbaba mga minamahal. Andyan mga minamahal, kagabi po hanggang kanina mga minamahal, talagang nang nag-a-assist po ako mga minamahal, nahirapan po ako huminga. Habol sinaabot ko po ang aking hininga mga minamahal, pero tunay nga mga minamahal, sa mga oras nito mga minamahal, yung napakahirap huminga, ako pinangginhawan ating pinakamahal na Jesus, yung napakahirap huminga, yung binalik sa normal mga minamahal, dahil andyan sa mimil ko, nananalangin pa ako sa ating pinakamahal na Jesus na nawakabagan ako, pagalingin ako sa mga karamdamang ito. Tunay ang karamdaman mga minamahal niya na pinawin ating pinakamahal na Jesus, kagaling pinagkalob sa ayong abang lingkod na wala pong gamot mga minamahal, sa pamagitan ng pagsisisi, pagsusumama sa ating pinakamahal na Jesus, ang kagaling pinagkakalob sa ibang lingkod mga minamahal. So napakabuti po natin pinakamahal na Jesus. Ganon din po sa patuloy na kagalingan, patuloy na kalakasan na pinagkakalob sa aking mahal na anak, although nandyan po na talagang payat po yan mga minamahal, pero ang kalusugan, pero talagang andyan po mga minamahal, malusog po, maliksi po ang aking mahal na anak. So salamat po sa ating pinakamahal na Jesus sa bawat kagalingan na yan, sa pagbabago na aking buhay mga beso. Hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri, pagsamba, patadakil ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po yung napakinggan ng ating mga beloved viewers po sa mga bisita. Yan po lahat ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dan dahil na rin po sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sila ang pinili nirang ng mahal na Panginoon na laging nasa tuhod ng panalangin, laging nag-aayuno, nagpupuri, tumatanging sa araw at gabi ng kanilang pagkain, ay kanilang mga luha, kanilang sinungang panganib, maging kamatayan, kanilang hinamak ng minamahal. Yan po mga minamahal, ang ating mga minamahal na magulang po natin, ang beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. Kaya nga po, sabi na mahal na Panginoon, bumaba ka sa lupa, sabihin mo sa iyong pastor, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Hindi po, nalulugod ang mahal na Panginoon sa ating ginagawa. Yun po ang dakilang ginagawa. Tumayo po tayo mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Sons of God, march forward. Jesus' name. God, march forward.
ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang kapasasalamat sa ating dakilang Diyos na mabuhay. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Tayo magsumama sa atin sa kamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tayo humingi ng habag sa atin dakilang Diyos. Hallelujah. Tumulog tayo sa throne biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mapagpahalan namin Ama, Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Sa inyong mga pangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dear name of beloved and honorable evangelist, Pastor Willis Strada, may naman ng Panginoon. Kami nagsusumamo sa iyo, Diyos. Hallelujah. Humingi ng kamahal, kapatawaran, mahal na Panginoon. Sa mga minasupuan sa aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Mamag ka sa amin, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Sa mga gawin din ang beloved ko ay, mahal na Panginoon. Iparamdam mo sa amin ay matamis at mahal na pasensya, mahal na Panginoon. Kumilos ka ng mainam sa aming kalagitnaan, O Diyos. Sapagkat ito ang aming kalakasan sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Kahabagan po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. So ulit na lang, through the prayer of our dear naglaban doon ng mga evangelist, Pastor Willis Strada Almeida. At aming sinasaway lahat ng uri ng hadlang. Hallelujah. Cast out the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang binigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, ang iyong kukunin na. Natamit ka na makikita, tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? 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 Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sabi ko na praise the Lord. And praise the Lord, hallelujah. Pinapataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy here, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Hallelujah. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vinesir, at ganoon din, hallelujah, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tuloy napakabuti ng ating dakilang Diyos, minamahal, hallelujah. At tayo na po minamahal ay dadako na po na kung saan ito ay pagpapaliwanag, maikling pagpapaliwanag na pagbibigyan minamahal. Tunay na kapag ito'y naririnig minamahal ng mga Kristiyano, hallelujah, na patuloy na nandiyan na nagtatama sa grabing mga pagpapala, minamahal, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Ang pagpapala na nakukuha sa pagtatapat sa pagbibigay ay tunay na minamahal. Hindi lang saganang material lang minamahal. Maging mga spiritual na bagay minamahal. Nandito yung grabing kagalakan, nakapackage lahat dito minamahal. Talagang grabe pag sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Sabi nga, lahat ng mga bagay ay susunod na lamang sa iyo. Grabing pagpapala ng Diyos ang nakalaan sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po ng Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng lahat ng bagay, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan minamahal, ang tao ay hindi nilikha kumain, matulog, sundin ang kanyang gusto, minamahal. Hindi po ganun minamahal. Talagang ang tao may katungkulan na dapat gampanan at ganapin sa harapan ng Diyos. Sapagkat tunay minamahal, na kapag hindi natin ginanap ang kalooban ng Diyos, ang katungkulan natin bilang tao minamahal, talagang sapagkat ang lahat ng biyan pagpapala nagbumula sa kamay ng Diyos. Nandun talaga na may saganang, may sumpa na kaakibat minamahal, na talagang dapat nating talagang ganapin ang kalooban ng Diyos, lalo na po itong pagbibigay minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, sapagkat lahat ng tao minamahal, talagang pinagkalooban ng Diyos ng mga pagpapala. Sabi nga po na Ecclesiastes 5:19, bawat tao din naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Malinaw dito, minamahal, sa ating binasa, minamahal, itong Ecclesiastes 5:19, minamahal. Binigyan tayo ng Diyos ng mga biyaya at pagpapala sa araw-araw ng ating buhay, minamahal. Ang totoo niyan, lahat ng meron tayo, kahit nakuha mo man yan, na pinagpaguran mo, na sinasabi natin, minamahal, sweldo man natin yan, lahat, minamahal, yan ay galing sa kamay ng mabait na Diyos. Hindi tayo magkakaroon ng mga bagay na minamahal kung hindi yan galing sa kamay ng Diyos. At sabi nga minamahal, sabi nga ng mahal na Panginoon, dapat magalak ka sa iyong bahagi. Doon sa parte mo lang minamahal. At hindi dapat doon sa bahagi ng Diyos. Ang dapat talaga doon sa bahagi ng Diyos, dapat talaga ito ibigay sa Diyos. At yan po ay ibinigay niyan simula noon pa minamahal, na talagang batas sa bawat pagpapala ng Diyos. Ngunit haleluya, ang ating mga magulang minamahal. Gaya din natin dati minamahal, na tayo minamahal, napaligaw tayo sa mga tuntunin. Anong nangyari sa buhay natin minamahal? Di ba napariwara tayo? Di ba napahamak tayo? Baging yung ating mga ipon, sabi nga ng Hagay, para tayo nag-ipon sa butas na supot, minamahal. Yung ating kinita, napunta lang sa karamdaman, kulang pa, minamahal. Negative tayo, minamahal. Sapagkat napasok tayo sa sumpa. Na talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal. Hindi natin alam kung saan tayo susunod, minamahal. Kaya ang ating mga buhay noon, hopeless. Nandun tayo sa sumpa, grabing karamdaman, maging mga panggastos natin, nawala, naubos, minamahal. Yung ating inipon, bagaman nagtrabaho tayo, may pinag-aralan tayo, walang saysay, minamahal. Walang kwenta. Sapagkat nagiging walang kwenta talaga ang buhay ng isang tao kung hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, kapag kamasunurin ng isang Kristiyano, nagiging makulay ang buhay minamahal. Dahil kagaya ng ating napag-aralan minamahal, pag sinunod mo ang kalooban ng Diyos, lahat ng pangailangan mo, sagot ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga po minamahal, kagaya ng nangyari na minamahal, nandito na lahat minamahal, actually sa Malakias, na dapat nating maalaman at dapat natin matutunan minamahal. Kompleto na po ito minamahal. Sabi nga po ng Malakias sa 3:7-12, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinanlima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayunmay ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako sa mga bagay nito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kundi bubuksan ko sa inyo mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo mga pagpapalan na walang sapat na silid na kalalagyan. Na aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ng inyong mga puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, at tatawagin kayo na lahat ng mga bansa na mapalad sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dito pa lang minamahal, sa Malakias na minamahal, kompleto na ang paliwanag dito minamahal. Wala nang dapat ipapaliwanag pa minamahal. Kompleto na ito para atin talagang maunawaan minamahal. Grabe ang napakabuti ng Diyos. Sabi nga po minamahal, ang mga utos na ito ng Diyos, grabe, napapariwara tayo minamahal kapag hindi natin ito naganap, nagiging miserable ang ating mga buhay. Alam niyo, sabi nga po minamahal, sabi ng banal na kasulatan, sa unang 1, Kapitulo 5, ang talata po ay 3. Ganito pong sinasabi, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw ito na sabi ng Biblia, minamahal, na ang utos daw ng Diyos, minamahal, ay hindi daw mabibigat. Actually, ang utos ng Diyos ay nakapagpapagaan ng buhay. Nakapagpapagaan, minamahal, nagiging nawawalan ka ng pasanin, minamahal, sa buhay. Hindi ka magiging magiging miserable sa buhay, minamahal. Dahil lahat ng bagay hindi ka magkukulang kapag sumunod ka sa kalooban ng Diyos. Lahat ng bagay ibibigay ng Diyos, minamahal. Kaya, minamahal, atin talagang piliting ganapin ito, minamahal. Alam nyo, sa totoo lang, sa mga Kristiyano, minamahal, na talagang nais gumanap ng kalooban ng Diyos, minamahal, ito'y hindi mabigat gawin at hindi mabigat, minamahal. Sabi nga, mas lalong gagaan ng buhay. Ngunit ito'y mahirap lang ganapin sa ayaw talagang sumunod sa Diyos. At ayaw
gusto talagang magmana ng buhay na walang ganun, pero ayaw ipagtrabaho ang kaligtasan. Ngunit talaga ito'y grabing pagpapala, minamahal. Kagaya nga nang nangyari sa atin, minamahal, nung ating di ginaganap ang kalooban ng Diyos, naging miserable ang buhay natin. Pero nung ating ginanap, minamahal, unti-unting gumaan ang buhay natin, naging kampante tayo, na walang stress, na walang lahat, relax tayo, minamahal, at lalo tigit, nag-aantay tayo at naghahanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito'y talagang masayang-masaya ang mga taong naghahanda na gumanap sa pagbibigay mahal. Sa mga Kristiyanong naghahanda sa nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. First of all. At sa about ating pagkakaloob na mahal, saan man yan nating natanggap na pera, galing man sa labon sa atin, sa abroad, kahit saan man yan, basta dumaan sa ating mga palad, ibigay natin lagi ang 10 bahagi at handog natin sa pinakamamahal Panginoon. Pinakamababa dyan ay 20% para tayo makalag sa sumpa. Nasa sa inyo yan, mahal. Kung gusto nyo gawin 30%, 40%, depende sa kagalakan nyo, mahal, magbigay sa kalooban ng Diyos. Sapagkat ang nais ng pinakamamahal na Panginoon, yung grabing kagalakan nyo, mahal. Huwag malungkot, huwag nakasimangot kapag gumaganap ng kalooban ng Diyos. Sapagkat nalulugod ang Diyos kapag kasi mga Kristiyanong nagtatapat na masaya, mahal. At gumaganap ng masaya, mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa una tigit sa lahat, mahal, hindi natin mahihigitan ng Diyos sa pagbibigay. The more na nagbibigay ka, nagtatapat ka, mahal, grabe, magpala ang ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sa lahat ng ating pagpapala, sa mga padalaman yan, laging 20% minimum yan, mahal. Laging times 0.2 sa lahat ng inyong tinatanggap, mahal. May calculator, may cellphone, mahal. I-multiply nyo lagi para hindi kayo magkamali, mahal. Mas maigi pa ang sobra, mahal, kaysa kulang. Magkulang kayo, delikado yung minamahal. Paalalahanan tayo ng dakilang Diyos. Mas maigi pa ang sobra kaysa magkulang, minamahal. Maging sa ating mga alaga, sa ating mga hayupan, minamahal, may kabahagi din ng ating pinakamamahal Panginoon. Nanganak ang ating mga baboy, 10, 2 dyan ang mahal na Panginoon. Depende sa inyo kung gawin yung 3, 4, 5. Ating kayo ng mahal na Panginoon. Maging sa palayan man yan, ating inani, sa 10 kaban, 2 sa mahal na Panginoon. Sa 5 kaban, 1 kaban sa mahal na Panginoon. Haloy, mapamais man yan, lahat, kamote man yan, mahal. Lahat ng bagay may bahagi ang Diyos. Malinaw ang sinabi natin, sinabi ng Banal na Kasulatan sa ating binasa, mahal, nandun, mahal, sa mga pagpapalang yan, may kabahagi ang Diyos. At kunin mo lamang ang sayo, mahal. Na talagang ating binasa, mahal, lahat ng pagpapala ay galing sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating ihanda, mahal, yung ating pagkakaloob, minamahal, para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong tinatawagan, mahal, ang ating beloved elder para pangunahan tayo sa panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved elder, beloved brother
pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang mahal na Panginoon po magbalik sa inyo na makamilyong beses po, minamahal. Hallelujah. At tayo po na po, minamahal, ay maghanda na po. Atin na po ihanda yung ating ballpen, papel, minamahal. Ating Biblia, minamahal. Lalo digit yung ating pakinig, minamahal. Hallelujah. At tayo po tumayo na po, minamahal, bilang paggalang salita ng Diyos na dadalhin po natin pinagpalang mga ngaral, minamahal. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mga ngaral, minamahal. Ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo muna mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, sa maraming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aming pinapaabot, Panginoon, ang aming sama-samang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan, sa aming mga buhay, sa kalakasan, kalusugan, na taglay ng bawat isa sa oras na ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon. At kami iyong sinamahan na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan, na ito iyong nilagisan, Panginoon. Patunay na iyong ipinadama ang malayang pagkilos ng iyong banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at narito kami sa iyong banal na harapan, Panginoon. Nagpapakumbaba, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, lalo na ang iyong abang lingkod. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At narito kami, Panginoon, sa bahagi sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoon. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ikaw, Panginoong Hesus, ang maglagay na mga salita na mamumutawi sa aking bibig, Panginoong Hesus. At sa bawat makikinig, buksan mo ang aming mga pag-unawa at puso't isipan, Panginoon, upang aming maunawaan ang iyong nais sa aming mga buhay sa hapong ito at sa pangkatang panalangin ng aming ginagalang na Pastor Will Estrada Alameda. Aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, and doubt. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kapahintulutan po ng ating beloved preacher, beloved Brother Buboy Nir, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang dubleng paggalang, at hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral ng ating beloved parents in the Lord, ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tunay, mga minamahal, na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang muli tayo ay idinako dito ng talagang mayroong kalakasan, mga minamahal, na hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang nais ng ating dakilang Diyos, ano ba ang mensahe ng ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus na ang mensaheng itong mga minamahal na talagang sa ating buhay na tayo ay nasa talagang huling kapanahonan, mga minamahal, at ito ay napapanahon sa ating buhay at ito ay isa sa lahat ng napakahalaga, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ating buksan, mga minamahal, ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 14, ng talatay 2, kindly po. Ganito po ang pagkasabi, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon ay sinasabi ko sa inyo, sapagkat ako'y paroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. So dito sa ating nabasa, dito sa ating teksto, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mismo ang nagwika nito, ang nagsabi nito, mga minamahal, na sinabi na lahat ng kanyang mga tunay, mga genuine na Kristiyano na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, ito ang napakahalagang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya ay pumaroon at ang sabi, ikaw, ako, tayong lahat ay ipaghahanda ng ating dakong kalalagyan. Amen. So itong ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo na Heaven, not just a dream, it's our destiny. Amen. Na ang langit, hindi itong kathang-isip, hindi lamang ito isang panaginip, kundi ito ang iyong destinasyon, ang ating destinasyon, mga minamahal. Amen. Tayong lahat ay dumadalo, mga minamahal. Tayong lahat ay nagkakatipon 3 times a week, mga minamahal. Kung paano tayo ipinaghandaan ng kalalagyan ng ating dakilang Diyos, napakahalaga sa iyong buhay na iyong ipaghanda din, mga minamahal. Ito ay ipagtrabaho, mga minamahal. Amen. Kaya mapalad ang bawat isa na narito dahil iyong nasunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero ito ang tanong, mga minamahal. Kung ang ating dakilang Diyos ay ipinaghanda tayo ng dakong kalalagyan, mga minamahal, bakit sa ating buhay ito ay hindi natin ipinaghahanda? Ito ay nininiglik natin. Ito ay binabaliwala natin, mga minamahal. Maaring ang bawat isa ay mayroon tayong iba't ibang dahilan, mga minamahal. Amen. So ang pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ito ay napakahalaga sa lahat ng mahalaga. Amen. Dahil ito ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ilang pag-aaral ng mga minamahal, ilang gawain ng mga minamahal na talagang purong-purong salita ng ating dakilang Diyos at ipinapangaral sa bawat isa sa atin na each and every one of us, ini-encourage tayo, mga minamahal. Amen. Ini-encourage tayo na tayo ay maging wise, hindi katulad ng mga mangmang, mga minamahal. Amen. Na ikaw na nakaupo dyan, na tayong lahat ay narito, ay binago
na ng ating dakilang Diyos. Amen. Tinalikuran na ang dating pagkatao. Ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, narito, sila'y pawang mga bago na mga minamahal. So, ibig sabihin, wala na tayo doon sa ating buhay, mga minamahal. Andito pa tayo sa sanlibutan ito, mga minamahal, talagang nakikipaglaban, mga minamahal. Talagang ating ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Sa ating paglalakbay dito sa sanlibutan, talagang napakarami ang ating mga pinagdadaanan, mga minamahal, na sa ating mga ibang kapwa Kristiyano, mga minamahal. Talagang naniniglik nila, mga minamahal, ang pinangako ng ating dakilang Diyos, ang ating destinasyon, mga minamahal. Amen. So ito ngayon ang napakahalaga, mga minamahal, na huwag mong baliwalain, mga minamahal, ang inihanda ng ating dakilang Diyos na dagkong kalalagyan, mga minamahal. Kung ating titignan, mga minamahal, sa lumang tipan, mga minamahal, na ang mga Israelites sa kanilang mga buhay, mga minamahal, sila ay naging alipin for more than 400 years, mga minamahal. Na sa kanilang pagkaalipin, sa kanilang buhay, mga minamahal, hindi sila makapagdesisyon sa kanilang buhay, hindi sila makapagplano sa kanilang mga buhay, mga minamahal. Wala silang karapatan magplano para sa kanilang sarili dahil sila ay alipin doon sa Ehiptong, mga minamahal. So ang ginagawa nila, ang ginagawa ng mga Israelites, sinusunod nila kung ano yung instruction ng mga Ehiptong, mga minamahal. Ang mga Israelites, under sila ng oppression ng mga Egyptian, mga minamahal. Sa loob, mga minamahal, ng mahigit 400 years, wala silang instability, mga minamahal. Amen. Pero dahil sa ang ating dakilang Diyos ay maawain at mahabagin, mga minamahal, pinakinggan ng ating dakilang Diyos ang kanilang mga panalangin. Amen. Na sila ay talagang dumating yung time na sila ay pinalaya na, mga minamahal. Of course, nung sila ay lumaya, mga minamahal, naglalakbay sa wilderness, sila ay nasa gitna ng disyerto. Sila ay excited, mga minamahal, dahil makarating sila sa ipinangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ini-expect nila na within, sabi natin, within 11 days, sila ay makakarating, mga minamahal, doon sa lupang pangako ng ating dakilang Diyos. Pero sila po ay nasorpresa dahil hindi sila nakarating ng maaga doon sa lupang pangako. Andun sila sa wilderness, doon sa gitna ng disyerto, mga minamahal. So, ibig sabihin, nadili ng matagal ang kanilang paglalakbay, mga minamahal. So, ibig sabihin, hindi maganda ang nangyari sa kanilang mga buhay, mga minamahal, na doon sa gitna ng disyerto, walang ipinangako na kanilang masisilungan, mapagpapahingahan, mga minamahal. Hindi nila alam kung kailan ang kanilang expected date of arrival, mga minamahal, sa lupang pangako. Nakaranas sila ng gutom, mga minamahal. At doon na nag-umpisa
ang kanilang murmuring, ang kanilang reklamo, mga minamahal. Dahil ang ating dakilang Diyos, siya ay mahabagin at maawain, pinakinggan ng ating dakilang Diyos ang kanilang panalangin, mga minamahal. Na ang sabi dito sa aklat ng Exodus, Kapitulo 16, talatay 11 hanggang 15, ang sabi dito, mga minamahal, at ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi, aking narinig ang mga pagupasala ng mga anak ni Israel, salitain mo sa kanila na iyong sasabihin, sa kinahapunan ay kakain kayo ng karne at sa kinaumagahan ay magpapakabusog kayo ng tinapay at inyong makikilala na ako ang Panginoon ninyong Diyos. At nangyari sa kinahapunan na ang mga pugo ay nagsiahon at tinakpan ang kampamento at sa kinaumagahan ay nalalatag sa palibot ng kampamento ang hamog. At nang paitaas na ang hamog na nalatag na, narito sa balat ng ilang ay may munting bagay na mabilog at munti na gaya ng namuong hamog sa ibabaw ng lupa. At nang makita ng mga anak ni Israel ay nagsangusapan, ano ito? Sapagkat hindi nila nalalaman kung ano yun, at sinabi ni Moises sa kanila, ito ang pagkain na ibinigay ng Panginoon sa inyo upang kanin. Tingnan niyo, mga minamahal, dito sa ating nabasa kung ating nasundan, mga minamahal. Doon sa ating nabasa, sa verse 14, mga minamahal, na kung ating papansinin, mga minamahal, nabanggit yung hamog. Di po ba? Yung hamog, mga minamahal, nung nawala yung hamog, mga minamahal, doon lumitaw yung mana, yung tinapay na galing sa ating dakilang Diyos. Maaring ito ay malutong, ito ay crunchy, mga minamahal. So ang mga Israelita, dahil yun lang nila nakita yung ganong klase ng tinapay, mga minamahal, ay sila ay nagtaka, mga minamahal. Amen. So ibig sabihin, mga minamahal, ang punto dito, na nung sila ay nasa gitna ng disyerto, hindi sila pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ibig sabihin, sa iyong buhay, sa ating buhay, ito ay reminder sa bawat isa sa ating mga minamahal na ang ating dakilang Diyos. God is able to provide lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Amen. Na minsan sa ating buhay, we are in the midst of uncertainty, mga minamahal. Minsan, tayo ay nakakaranas ng kahirapan. Tayo ay nasa gitna ng ilang, mga minamahal. Pero tandaan natin, God will provide, mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kung ang ating dakilang Diyos ang nagpro-provide, bakit sa ating buhay, mga minamahal? Minsan, nagkakaroon tayo ng pag-aalinlangan, nagkakaroon tayo ng doubt, mga minamahal. Amen. Na minsan, hindi na tayo talaga makadalos sa ating pananambahan, sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Kasi talagang malaki ang kita ngayon, market day ngayon. So hindi na tayo nakadalo, mga minamahal. Nakalimutan natin kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa buhay ng mga Israelita, na ang Diyos ang nagpro-provide, mga minamahal. Amen.
Lagi nating napapakinggan, mga minamahal, ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, Matthew chapter 6, verse 33, ang sabi, datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Amen. Ang Panginoon pala ang magpo-provide. Ano yung unang ating gagawin, mga minamahal? Unahin muna natin, unahin mo ang kalooban, ang kaharian ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung miracle, yung milagro na nangyari sa buhay ng mga Israelita, hindi lang simpleng miracle yun, mga minamahal. Amen. Kung ating titignan, maraming Israelites ang naalipin. Marami sila na nasa gitna ng disyertong, mga minamahal. Ngunit hindi sila ginutom ng ating dakilang Diyos. Amen. Ilang libo yung pinakain ng ating dakilang Diyos. Well, sabihin na natin, mga minamahal, na 2,000, mga minamahal, yung mga Israelites. Hindi sila ginutom ng ating dakilang Diyos. Imagine yung kanilang paglalakbay. 40 years. So, ibig sabihin, 40 years silang pinakain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung ating titignan sa ating panahon ngayon, mga minamahal, ilang kilo na harina ang ipinakain ng ating dakilang Diyos. Ilang lata na mantika, mga minamahal. Napakarami. Walang wheelhouse, walang imbakan, mga minamahal. Pero sa Diyos na ating pinaglilingkuran, walang imposible, mga minamahal. Lahat ay mangyayari. Imagine, pinakain yun ng ating dakilang Diyos, hindi sila pinabayaan, mga minamahal. Sinustain ng ating dakilang Diyos ang kanilang mga pangangailangan, mga minamahal. 40 years silang pinakain ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, mga minamahal, kung pinakain sila araw-araw sa loob ng 40 taon, mga minamahal, 40 million na kilo ng harina, mga minamahal. So ano ang kaugnayan nito sa iyong buhay? Sa ating buhay ngayon, mga minamahal, bakit tayong mag-aalala sa ating pangangailangan? Sa ating buhay, mga minamahal, na ang Diyos ang magpo-provide, Diyos ang nangako, mga minamahal. Na yan lagi, yan ang pangangaral ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, mga minamahal. Anong sinabi ng ating beloved pastor? Na lagi, huwag nating kaliligtaan, na lagi tayong dumalo 3 times a week, mga minamahal. Amen. Dahil habang ikaw ay dumadalo, habang ikaw ay ginagawa mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, habang ipinagtatrabaho mo ang iyong kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal, God is faithful. Amen. Hindi tao ang nangako ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So ngayon, mga minamahal, bakit mahalaga na iyong ipagtrabaho ang iyong kaligtasan, ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig? Na kinakailangan ang kaligtasan ay ipagtrabaho dahil yung ating destiny ay doon sa langit, mga minamahal. Ang langit na hinihanda, mga minamahal, hindi ito katang isip, hindi ito isang panaginip. Yan ay ang ating destiny. Yan ang ating destination, mga minamahal. Dahil hindi tayo taga rito, mga minamahal, ang citizenship mo, ang citizenship natin, mga minamahal, ay doon sa langit. Ano ang katunayan na ang iyong citizenship, ang citizenship natin ay doon sa langit, mga minamahal? Filipos chapter 3, verse 20. Ang sabi dito, mga minamahal, sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit, mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas
ang Panginoong Hesus Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pagkamamayan pala natin ay doon sa langit, kung dito sa sanlibutan. Bago ka magkaroon ng green card, kinakailangan, ikaw muna ipetisyon. And of course, narayan ang show money. Amen. Pero dito mga minamahal, gawin natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos dahil ang citizenship mo, citizenship natin, pagkamamamayan natin ay doon sa langit, mga minamahal. Amen. Ito ang katotohanan, mga minamahal. Maiksi lang ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Tingnan nyo ang ating buhay. Tingnan nyo ang buhay ng tao. Ipinanganak, lumaki, nag-aral, magtrabaho, mag-asawa, naging senior citizen, then nag-retire, wala na, then after ang kamatayan. So, ibig sabihin, napakaiksi pala ang buhay, mga minamahal. Amen. Temporary lang po tayo dito sa mundong mga minamahal. Ang langit, hindi lang ito isang katang-isip, mga minamahal. Ang lugar natin ay doon sa langit, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos. Ipinaghanda tayo ng ating dakilang Diyos ng mansyon doon sa kalangitan, mga minamahal. Yun ang proof, yun ang katunayan doon sa ating nabasa, sa ating teksto ng ating dakilang Diyos na siya ay nauna doon at ipinaghanda na tayo ng ating kalalagyan, mga minamahal. Imagine, andito ka pa lang sa lupa, andito pa lang tayo, ay ipinaghanda na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So habang nandito ka, habang nandito tayo, na katulad ng mga Israelita na naglalakbay sa ilang mga minamahal, dumarating ang mga pagsubok, ang karamdaman sa ating buhay, mga minamahal. Tandaan natin, within 40 years, hindi sila pinabayaan, hindi sila ginutom ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil narinig ng ating Diyos ang kanilang mga panalangin. Ang inyong mga panalangin, ang ating panalangin ay naririnig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sumalinaw ang instruction sa kanila, mga minamahal. So, ganun din sa ating buhay na every time na malinaw din ang pangangaral dito sa pulpito, pangangaral sa salita ng ating dakilang Diyos. Imagine yung sinabi ng ating dakilang Diyos na sinabi kay Moses, mga minamahal, na sabihin mo sa kanila na sa kinahapunan ay kakain kayo ng karne. So, ibig sabihin, unlimited naman ang mga minamahal ang ipinakain sa kanila. At kinaumagahan naman, tinapay ang ipinakain sa kanila. Amen. So, ibig sabihin, sa iyong pagsunod sa salita ng ating dakilang Diyos, pagsunod sa katwiran ng ating dakilang Diyos, pagdalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mag-involve sa choir, mga minamahal, children's choir, adults choir, youth choir, Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal.
Kung ginawa natin ang mga bagay na yan, God is able. God will provide lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Amen. Tingnan niyo mga minamahal, within 40 years, ang ating dakilang Diyos hindi nakalimot kahit isang araw sa mga Israelita. Kung ang Diyos ay nakalimot ng isang araw, sila ay gutom na gutom, mga minamahal. Amen. So sa ating buhay, hindi nakakalimot ang ating dakilang Diyos sa ating mga buhay, mga minamahal. Wala tayong mabasa dito sa salita na ang ating dakilang Diyos na doon sa Israelita nagkaroon ng mayroong malnutrition. Wala, mga minamahal. Dahil ang ating dakilang Diyos nag-provide lahat ng kanilang pangangailangan. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, I will supply all your needs according to my riches and glory. Ang Diyos noon, ang Diyos ngayon na ating pinaglilingkuran ay isang Diyos, mga minamahal. Siya ang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman, mga minamahal. Amen. Kung sa lumang tipan, mga minamahal, literal na pagkain, literal na mana ang ipinakain sa mga Israelita, mga minamahal. Sa ating panahon ngayon, mga minamahal, ano yung mana, ano yung pagkain na bumaba galing sa langit? Ating basahin dito sa aklat ng John chapter 6 verse 51. Ang sabi dito, ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman. Oo, at ang tinapay na aking ibibigay ay ang aking laman sa ikabubuhay ng sanglibutan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung hindi ka nakakakain ng mana na tulad sa ipinakain sa mga Israelita, malinaw ang ating nabasa, mga minamahal, na ang bread of life na sinasabi dito na bumaba, na galing sa langit, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So why you worry? Why we worry, mga minamahal, na God is able to provide our need, mga minamahal. Amen. Nakasurvive sila. Tayong lahat ay makakasurvive din, mga minamahal. Amen. Kung sa ating buhay, tayo man ay may struggle, mayroong kapigatian sa ating buhay, ang sabi ng ating dakilang Diyos, ako ang tinapay na buhay na bumaba galing sa langit. Amen. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at totoo, mga minamahal. Amen. Nung ang mga Israelita, after 40 years, sila ay nakarating doon sa Kanaan, doon sa lupang pangako. Huminto na ang supply ng mana. So, ibig sabihin, kung huminto na ang supply ng mana sa mga Israelita, dahil sila ay nakarating na doon sa lupang pangako. So, ibig sabihin, doon sa lupang pangako, napakarami nandoon na ang lahat ng kanilang makakain, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, hindi tumigil ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. So, sa ating buhay, anuman ang katayuan mo, anuman ang sitwasyon natin sa ating buhay, ang Diyos ay hindi tumitigil na nagpro-provide ng iyong pangangailangan, ng ating pangangailangan, mga minamahal. Hindi tumitigil ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Yun ang ipinangako ng ating dakilang Diyos. Na sa ating buhay, mga minamahal, tayo ay manatili sa katuwiran ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil
pag yan ay nanatili ka, ikaw ay nagpatuloy, tayo ay nagpatuloy, mga minamahal. Ang lupang pangako, ang Kanaan na ipinangako ng ating dakilang Diyos, kung ikaw ay naging matapat na lingkod ng ating dakilang Diyos, ang ipinangako ng ating dakilang Diyos doon sa langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't napakahalaga na iyong ipagtrabaho ang ating kaligtasan, ang iyong kaligtasan ng may takot at panginginid, upang iyong destinasyon, your destiny, ang destiny natin ay doon sa langit, mga minamahal. Last verse, mga minamahal, Revelation chapter 21 verse 3. Ang sabi dito, at narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao at siya'y mananahan sa kanila at sila'y magiging mga bayan niya at ang Diyos ay sa kanila at magiging Diyos nila. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Your destiny, my destiny, our destiny ay doon sa langit, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya purihin ang ating dakilang Diyos dahil totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Kaya't napakahalaga na iyong ipagtrabaho ang iyong kaligtasan ng may takot at panginginid. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kapighatian, ang kagalakan, kapayapaan ay makakamtan. Sasapi, gulo na pinangangamba.
ang sagasag ay ginto. Tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka pa. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahirin, kahit sino ka man. Mga minamahal ko, lagi nating tatandaan, hindi tayo tagalupa. Tayo tagalangit, mga minamahal. Kunting tiis na lang, mga minamahal. Malapit nang bumalik ang ating dakilang Diyos. Pilitin nating dumalo, mga minamahal. Kahit walang pamasay, walang pagkain, walang sasakyan, mga minamahal. Alam ng mahal na Panginoon lahat ng sakripisyo na ginagawa ng bawat isa. More extreme sacrifice, lalong nalulugod ang mahal na Panginoon. Kung nasa puso natin, mga minamahal, kahit mawalan tayo ng trabaho, basta't masunod lamang ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon galak na galak sa langit. Ang ating beloved pastor, beloved Mama D na naghihintay sa langit, sila'y galak na galak, mga minamahal. Hinihintay ang bawat isa sa atin. Hinihintay tayo, mga minamahal, doon sa langit, mga minamahal. Kaya bakit tayo nangangamba, mga minamahal? Bakit tayo nangangamba? Bakit natin pinoproblema yung mga pagkain, mga damit, mga pamasay, sasakyan, bahay, negosyo? Bakit tayo nangangamba, mga minamahal? Meron tayong Diyos, the great provider, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, bakit natin pinahihirapan yung ating sarili? Bakit tayo nagpapakapagod kumita ng salapi? Kung uunahin natin ang mahal na Panginoon, kahit sino pwedeng gamitin ng mahal na Panginoon. Kung ang mga ibon, mga minamahal, hindi nagtatrabaho, pinapakain ng mahal na Panginoon. Ano pa tayo, mga minahal, mga anak, mga minamahal? Tayo anak ng Diyos. Hindi tayo anak sa labas. Tayo mga espesyal na anak ng Diyos, mga minamahal. Sa mga oras na ito, mga minamahal, bakit hindi natin maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon?
Bakit pakiramdam natin parang ang layo ng mahal na Panginoon? Pakiramdam natin bakit parang iniwanan natin na tayo ng mahal na Panginoon? Hindi na natin maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Kung magkakaisa lamang tayo mga minamahal, alam niyo po, kung lahat tayo sa mga oras na ito magkakaisa, magpapakumbaba, magsisisi sa lahat ng ating mga pagkukulang, ang mahal na Panginoon napakabuti. Sagana sa kahabangan, banayan sa pagkagaling, mga minamahal. Kanyang iginagawad ang kanyang kapatawaran, lalo-lalo na kapag nakita niya ang ating mga puso na tapat na nagsisisi, mga minamahal. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papanin, kay sino kapaman. Hindi madamot ang mahal ng Panginoon. Siya'y mapagbigay, mga minamahal. Sa mga oras na ito, hindi na natin kailangan pang ipagsigawan, mga minamahal, kung ano yung ating pangangailangan. Ibulong mo lang sa mahal na Panginoon. Maririnig at maririnig niya ang ating mga tinig sapagkat tayo pinili ng Diyos. Ikaw ako pinili niya. Sa dinami-rami ng tao sa mundo, pinili ka, pinili ako, pinili tayong lahat. Hindi tayo pinili upang mahirapan, mga minamahal. Pinili tayo upang tayo pagpalain. Prinsesa, prinsipe, mga agil, pinaglilikuran tayo, mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Sa mga oras na ito, tayong lahat ay sama-samang manalangin, mga minamahal. Lahat ng ating mga panalangin, tayo dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Naririnig ng mahal na Panginoon lahat ng ating panalangin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, through the earth prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida,
Muli Panginoon, sama-sama kami sa mga oras na ito. Patuloy kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Mahal na Panginoon, kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang. Palakasin mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Panghawakan mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag nawang alisin ang bawat isa sa iyong harapan. Panatilihin kami hanggang sa iyong libiling pagbabalik, mahal na Panginoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis. Tulungan mo kami na aming mapaglabanan lahat ng aming kainaan, mahal na Panginoon. Ayaw namin makagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Kaya tulungan mo ang bawat isa lumakad ayon sa iyong banal na kalooban, mahal na Panginoon. Through the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldi Israel Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong ating kanang kamay sa ulo, kaluwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Lagi nating isipin, binigyan tayo ng kapangyarihan, kapamalaan, yurakan, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, liver cancer, mga panlalamig, panangalilangan, panlulupaypay, paghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. 3 times jump. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating po beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala sa hapong ito, magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maminamahal, ang pinapatas na puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos sa buhay na talagang sa atin minsan ang pang bumusog, maminamahal sa ating mga kaluluwa sa pamagitan ng salita, maminamahal natin pong napag-aralan na dinala natin pong pinagpalang mga aral. Salamat sa ating mahal na Panginoon at tunay nga maminamahal na ang mga salitang ito, maminamahal siyang gumagabay sa atin, nagtuturo ng mga bagay na dapat nating gawin, maminamahal. Amen? At maminamahal, tayo po'y darako po maminamahal sa ating pong announcement. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon. Magandang hapon po sa bawat isa sa ating maminamahal. At maminamahal, take note lamang po maminamahal, next week na po maminamahal, ang siya po maminamahal na pang 51 taon maminamahal na anniversary maminamahal ng Jesus Miracle Crusade. Amen. Pang 51 na po maminamahal na taon ng iglesyang ito maminamahal. 51 year maminamahal ng signs and wonders po maminamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ngayon po maminamahal ang nagpalista po maminamahal nasa 27 katao, 27 po maminamahal. Out of 27 maminamahal na nagpalista, bali 4 pa lamang po yung nakapagbayad po maminamahal, nakapag-share ng kanilang contribution for the fair po maminamahal. Amen. At patuloy maminamahal na ating in-encourage sa ating mga kapatiran doon sa may pamasahe po, doon po sa makatutulak po maminamahal sa ating pong anniversary maminamahal ay magpalista lamang po kayo at mas mainam kung maibigay nyo na rin po yung contribution para mas ma-count na po maminamahal. Amen.
Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpala tayong lubos mga minamahal. Hindi po biro yung ganyang taon na abutin ng iglesyang ito mga minamahal. 51 taon. Samantalang mga minamahal sa mga ibang kumpanya, organisasyon mga minamahal, yung 5 years mga minamahal, 10 years, grabe yung kanilang pagkasiyahan, pagpasalamat nila mga minamahal na ganun na tinagal yung kanilang organisasyon. Lalo pa kaya ito mga minamahal, itong tunay na nilingsan na gawain ng ating Panginoon. Amen? Kaya sa mga mayroon po mga minamahal na kakayahan na makapag-share po at makatulog po mga minamahal, makasama, maka-join po itong darating na February 14 po mga minamahal o February 15 po mga minamahal na anniversary, ay magpalista lamang po kayo mga minamahal sa ating po beloved sister information. Palapakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen. At mga minamahal, tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong regular announcement po mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng ating pinakamamahal na Penusus dito po dinaraos sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Ating pong overnight prayer. Ito pa rin pong darating na Friday. Amen. Mag-start po ng alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Amen. At ang ating naman po mga minamahal general service every Sunday, nag-start po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. Amen. Patuloy po nating daluhan ang balagawan ng Panginoon 3 times a week upang tayo po mga minamahal ay pagpalaing lubos ng Panginoon sa pamamagitan ng pagkikinig ng kanyang salita at pagpupuri sa ating Panginoon, pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Inood po natin mga minamahal, Miyerkules, Biyernes at Linggo ang gawain ng Panginoon at i-wait na lang po natin ang update mga minamahal next week sa pagkaroon po ng adjustment po mga minamahal dahil nga po mga minamahal sa mga makararating po mga minamahal. Let's just wait na lamang po mga minamahal sa directive po ng ating pong beloved ordained preacher po mga minamahal. Amen? Palapakan po natin ang ating Panginoon. Huwag niyo kalimutan, idaan po yung 5 piso, 10 piso mga minamahal dyan sa maliit na box po. Ihulog po ninyo upang patuloy nating masuportahan ang gawin Panginoon through TV program at talagang maipamalakay ibang kaligtasan sa ating mga kababayan. Malaman nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, buhay at tunay ang ating Diyos, may kakayahang magpagaling at tumugon sa kalang dalangin po mga minamahal. Kaya idaan nyo po 5 piso, 10 piso o 20 pesos, any amount mga minamahal, nice yung ihulog dyan sa maliit na bags po mga minamahal sa ating pong pag-uwi. Amen? Huwag natin kalimutan ang mag-join sa pag-ahayo o pag-follow up po mga minamahal upang yung ating mamahal sa buhay ay makasama natin sa paglingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng pag-share sa kabutihan ng Panginoon, ang himala ng Panginoon, ang kabutihan ng Panginoon na ginagawa sa ministeryong ito. Ihayo natin mamimahal ang tungkol diyan at sa ating mga kapatiran na bihira nating makasama sa gawain ng Panginoon na babalitan nating nasa tahanan na lamang sila sa tuwing gawain ng Panginoon. I-follow up po natin sila mga minamahal. Amen? Ating pong mga minamahal na talagang maglaan ng oras mga minamahal o gamitin natin yung ating mga gadgets po mga minamahal upang talaga sila ma-remind sa kabutihan ng Panginoon sa kanilang buhay, muling silang makabalik at tayo magsama-samang papurihan sa bayang Panginoon hanggang sa kanyang paubalik. Kaya maghayo po tayo mga minamahal at mag-follow up po tayo mga minamahal. Amen? May alliance po mga minamahal after natin pong closing prayer. Bago kayo lumapit rito, kayo po'y patuloy manalangin sa iyong kinupuan mga minamahal upang nariyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa mga nais pong magpa-counsel po mga minamahal, may mga katanungan na gumugulo sa kanilang isipan tungkol sa ating paglingkod sa mga Panginoon, huwag niyo pong hayaan sa ating mga beloved sisters na yan po ay hindi mabigyan ng linaw. Idulog niyo po, ilapit sa ating pong beloved at divine. Nandiyan po sila sa kailang luhang sa kanilang pwesto, handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Sa ating mga beloved brothers, mga minamahal, lalo na kung medyo may kabigatan po mga minamahal, yung ating pong mga concern mga minamahal, dito po sa lugar ating pong beloved ordained preacher, lumapit lamang po kayo mga minamahal, handa po nila kayong paglingkuran. Amen. Isang mahalagang bago yung mga minamahal na kapag tayo tumutungo sa mga Panginoon, walang anumang question o agam-agam sa ating puso at isip mga minamahal upang maipabot natin sa ating mga Panginoon ang ating tao sa pusong pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba sa kanya mga minamahal. Palakpakan natin minsan pa ating mga Panginoon. Muli mga minamahal, take note po 27 as of now mga minamahal, 27 pa lamang po yung nagpalista mga minamahal na nais po mga minamahal join po mga minamahal sa ating pong 51-year church anniversary po mga minamahal. Amen. At out of 27 mga minamahal ay 4 pa lamang po yung nakapag-bayad na po mismo mga minamahal. Amen. Take note po mga minamahal, yung 500 mga minamahal ay share lamang po yun, contribution, dahil sa totoo lang mga minamahal ay kapag tayo ay magkukommute mga minamahal, baka kulang pa po yung 500 per head po mga minamahal. Kaya yan po mga minamahal ay contribution natin mga minamahal. Amen. Na talagang wag po nating talagang
kumbaga, i-question mga minamahal. Magpasalamat tayo mga minamahal dahil sa bagay na yan mga minamahal. Imagine, back and forth sa halagang 500 pesos mga minamahal, back and forth po mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamalapay na, and for further information about dyan mga minamahal, maging sa ating pong adjustment ng balagawain ay let's just wait na lamang po mga minamahal sa ating pong beloved ordained preacher. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal Panginoon. Lahat ng pinagpala mga minamahal sa mga hapong gawain ng mga Panginoon, magsabi ng praise the Lord. Amen. Kung wala na po tayo po tumayong lahat mga minamahal, tayo po darako na po sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved Elder Brad June.